Ay mga katalong, dahil nga, bakit nga ba mga katalong? Dahil nagluto ako ngayon ng crispy tortang talong. Tuturo ko sa inyo kung paano ko niluto yung crispy tortang talong. Guys, sobrang yummy. Nakita ko lang sa Facebook, niluluto. Yun, yummy nga, sobrang sarap. Tara! So, ayun mga mare, sobrang dali niya lang gawin. Talong lang naman yung ingredients niya. Ayan. Kakat mo lang siya, tapos lalagyan mo ng tubig, vinegar na 1 tablespoon. Tapos, lalagyan mo siya ng 2 eggs. Yan. Imamarinate mo muna siya sa water at vinegar ng 5 minutes. Yan. Kasama yung wet flour and harina na ingredients niya. So, ayan mga mare. Pag na-mix mo na yung mga ingredients, pwede mo na siyang iprito o i-fried. Yun, luto na siya. Pwede na siyang kainin. O, tara, ito naman yung ginawa ko. So, ayun mga mare, nakalimutan ko, dapat pala egg ang mauna bago yung wet flour at cornstarch. So, okay lang din naman mga mare, masarap din naman siya. Try ko. Mami! Ang crispy niya nga, ayan. Kita niyo.